Init pa. Karaos ng araw-araw. Ayan na, isa na, pagdamutan nyo yan ha. Konti lang yan, ayan o. Para ibigay mo yung nanay. Malaking tulong po yan. Dito ka nay, para ano. Yan na. Araw-araw, gano'n ako. Na ako, sige. Kasi wala man ako asahan. Anong pangalan nyo nay? Diana Villanueva Pineda. Diana Villanueva. Pineda oh. Pineda. Pineda pa. Baka ano kayo ni Gob ha, ayan o. Pineda po ako. Oo, yun o. Matulungan kayo. Opo, salamat. Pero ito, para ibigay mo yung ano natin. Balik sa inyo ng lahat. Ay, thank you po. Mas God bless po sa inyo para sana po lagi kayong mag-iingat. Sana tuloy nyo lang yan. Umalis ang dapat sa mga papaya para sa mga apo ko. Opo, opo, tama yan. Ayoko pang kunin mo, sabi ko. Tama yan, Nay. Para doon mo ng ingay. Ayun na kay nanay. Binigay na natin yung tulong natin. Sa inyo lang yan, ginagawa nyo. Nag-uulam lang siya ng bagong kanina. Bagong. Nakita mo yung bagong. Hindi ko pwede expect na Ayan. Ito yung ulam niya, oh. Nangangalakal siya ang init, pero ito. Bagong lang, bagong tubig lang yung inulam niya. Ulam na init. Nakakano sa puso na nakakaluwa. Pero ganoon talaga ang buhay eh. At least di gumagawa ng masama si nanay. Para tumulong at hanap tayo ng target na tutulungan. Yung talagang nakakaawa or yung talagang makikita natin na kailangan niya ng tulong. So ano to, yung part to ng project BENTE natin. So pakita ko sa inyo yung ibibigay natin. May dala akong bag eh. At nakamotor ako. Pakita ko yung bag at saka yung motor natin. Gamit natin sa so ito yung bag natin. Ito yung laman niya. Yan. Full packs ng grocery. So yun yung ibibigay natin sa matutulungan natin Cabalen ngayong araw na to. At dito ko na nga nadaanan ang dalawang babae na sobrang lungkot ng muka. Nakakala mo may malaking problema na dinadala. Dito na nga ako gumawa ng paraan para malapitan sila at makausap. So may nakita na akong target eh. Naglalakad sila. Siguro magnanay sila. Check natin kung sila na talaga ang hinahanap natin. Tumutulong talaga ako. Tagasan kayo? Madabdab po. Madabdab kayo? Anong street? 5 street. Ali kayo dito. Dad! Konting tulong lang. Matagdab din ako eh. Saan kayo galing? Ba't naglalakad kayo? Nang? Ganun po yun. May sakit po sa anak ko siya. Tapos may mga dito. May sakit sa puso. Babalik na namin sa ABL kasi sira yung tangke. Saan naka-hospital? Sa ABL po. AGL. Ngayon, naglakad lang kayo hanggang doon. Hindi po. Kaya sa bahay, babalik na namin sa bahay. Sira yung tangke. Sira yung tangke ngayon. Hindi siya pwede makalakad. Ilang months na? Diretso na po. 19 years old na siya. Ilang months na siyang may sakit? O ilang weeks na? Wala na yung sakit niya. Talipan. Walang tumutulong sa inyo? Meron po. Kaso, lalakad muna kami kung nandun wala siya ngayon eh. At- Kami sa Mayor. Pinuntahan nyo. Kaso walang nangyari. Wala. Sige. Tignan ko kung anong kaya kong itulong. No? Kukunin ko mamaya yung number nyo. At saka yung pangalan nyo. No? Tapos anong street? 5 street? Oh, nadaanan ko kasi kayo kanina eh. So ako talaga, tumutulong ako. May basketball. Sa malapit sa basketballan. Sige. Eto, pagsagan nyo muna to. Ha? Meron pang bigas dito eh. Hawakan nyo. Gagawin ko na paraan yan, Nay. May programa naman tayo eh. Anong pangalan nyo, Nay? Joanna po. Joanna. Sige. Joanna, nakita ko sila naglalakad. At ayun, sakto pa. May sakit pala yung anak niya. Nasa bahay. Pagka madagdag lang sila, malapit lang sa amin dun. So, ayun siya kailangan niya ng tulong, sigado. So, ayun, mga tropa, mga kaibigan ko. Kayo na bahala, magtulong-tulungan tayo. Kukunin ko information niya. Tapos yun, idaan natin sa Project BENTE. Ayun na. Ngayon, mga gano'n ka. Yung gustong tumulong sa'yo. Salita po ako. Oo, sige po, sabihin niyo lang, natulungan kayo. Humingi po ako ng konting tulong po sa nagsakit po anak ko.
po kasi hindi po siya makalakad. May sakit po sa puso. Tapos namamaga pong binteya po. Dahil sa ABL po, sira po yung tangke. Kaya po, hindi ko po alam kung saan makalapit po, naglalakad po kami. O yun. Nahirapan po kami. Yun, naglalakad lang sila, nakita ko sila eh. So yun, ano pa sana ako ng target na bibigyan eh, sakto. Sila na yung target natin. So ayun, kukunin ko yung number, tapos mga information. Tignan natin kung ano yung pwedeng natin isuporta sa kanila. Higit pa dito sa relief goods na binigay natin. Kapampangan, no? Medyo naluluwa pa ako kasi naalala ko yung mga kwento niya. Kasi sobrang nakikita lang sila. Tapos ang bigat pa ng problema na dinadala nila na matagal-tagal na. Tapos yung tulong, hindi ganun kadami tumutulong sa kanila kasi hindi sila kilala dito. Ngayon, Cabalen, ang ano dun, medyo naging emotional lang ako sa kwento niya. Kailangan niya talaga ng tulong kasi may sakit nga yung anak nila at wala siyang malapitan at wala silang kamag-anak. So, yun, sa tulong siguro ng Project BENTE natin, yung programa natin, may ibibigay naman tayo sa kanila kasi inabutan ko sila ng grocery at saka ng bigas at konting pera na kahit sa pang-almusal o pangkain lang nila sa ilang araw. Pero yun, alam niyo na kung paano sumuporta at tumulong. Basta maging inspirasyon tayo sa lahat. Swerte pa tayo na hindi ganun yung sitwasyon natin. Kaya pinagpapala pa rin tayo kasi kahit sakto lang tayo, hindi tayo, walang nagkakasa sa pamilya natin na ganun kalala or ganun kabigat. So yun, sana matulungan niyo ako, matulungan niyo si Nanay Joanna sa problema ng kanyang anak, sa sakit niya. At yun, alam niyo naman kung paano tayo makatulong doon eh. So, yun lang. Kayo na po bahala.
over the hills and far from mine. She's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift, and hope that you'll